So ayun guys, ang next naman natin na tutorials ngayon is kung actually isasabay ko na paano mag-check ng ah, engine air cleaner at saka paano magpalit ng spark plug. Magpalit or kung halimbawa tingin nyo, pwede kasing yung spark plug kasi natin pwede naman nating linisan. Kung halimbawa puno na siya ng carbon, pwede natin siya linisan. So kung paano siya tanggalin, tsaka kung halimbawa magpapalit na kayo. Ito mga basic tools lang naman po ang kailangan natin dito. Kung bali 14, ang medyo kailangan mo lang talaga dyan is ito, pang tanggal ng spark plug. Anong size ba to? 16 mm. Mura lang po ito, mga nasa 150 lang ata bili ko dito. Tapos merong mga mas magandang klase na sa 200. Bili lang kayo nito kung gusto niyo talaga mag-check. Kasi hindi niyo matatanggal spark plug pag wala to. Tapos ito screw, yung mga free na screw at saka 12 mm na pwede na open kasi open and close wrench pwede na dyan 12 mm. Ako kasi yung ginagamit ko may sarili ka sound tool, so yun yung ginagamit ko. Ayan, yan siya 10 mm na open and close na socket, pwede na yan. Ay na wrench, pwede na. Pero ako since may tools naman ako, ito yung gagamitin ko. Yun, napakadali lang po yun. Ito sa Avanza at saka sa Vios, halos parehas lang naman siya ng design. Normally ang spark plug, nasa ilalim siya ng engine filter. Pero depende po yun sa sasakyan. Kasi iba, nakahiwalay ang engine filter doon eh. Pero sa ganito, sa case ng Avanza at saka ng Vios, nasa ilalim siya nito. Tapos makikita nyo naman siya, nasa ibabaw siya nitong valve. Nandun po yung spark plug. Hanapin nyo lang. Yung pagtanggal naman ito ng pagtanggal ng cover ng air cleaner, napakadali lang po. Tanggalin niyo lang po itong mga lock. Ganyan lang po yan. Tapos ito hilang. Tapos ito. Ayan. Ganyan lang po siya. Napakadali lang po. So pwede po kayo mag-check niyan. Huwag po kayong matatakot kasi hindi naman po masisira makina niyo yan. Ayan. Tapos tanggalin niyo lang yung cover. Ayan. Ito po yung filter. Air cleaner yan. Yan. Katulad nito, malinis pa naman siya, okay pa siya. Tapos tandaan nyo lang pagka magtatanggal kayo niyan, lagi nyo i-cover yung throttle. Kasi hindi pwede mo dumihan yan. I-cover nyo yan pagka magtatanggal na kayo. Ito, since kami kasi sa gasoline station kami change oil, kasama na po yan. Ang labor doon 250, tapos ang babayaran mo lang labor tsaka oil. Pero kasama po yan, bubugahan yan nung nag-change oil, pati yung cabin filter mo. Binubugahan po nila yan. So sulit na po yung 250 mo ron. Ito po sa engine filter, ay sa filter. So ang next natin, since nasa ilalim yung tatanggalin natin itong mga nut. Kaya kailangan mo nito, yung 10 mm. Tatlo lang po ito. Hanapin nyo, depende sa sasakyan. Check nyo lang po sa sasakyan nyo kung ilan yung ganito. Tatanggalin lang po ito. Napakadali lang po rin tanggalin. Eh, 10 mm po. Mali yung ko. Tapos, ayun, kung hindi po kayo talaga confident, gaya doon sa ibang videos ko, i-picturean nyo po bago nyo tanggalin. Bago nyo tanggalin yung picturean nyo kung saan nakakabit yung mga bolt, picturean nyo. Kung di kayo confident, lalo pagka mga first time kayo nagbaklas, picturean nyo po. Kasi importante po yun para hindi maligaw-ligaw at hindi kayo magkamali ng kabit. Lahat na tatanggalin nyo, picturean nyo. Para pag babalik nyo siya, tapos hindi kayo sigurado, pwede yung tignan nila yung picture na kinuha nyo. Tapos siguraduhin nyo lahat ng bolt, itatabi nyo. Ako kasing ginagawa ko, nilalagay ko lang siya dito, tapos sunod-sunod para hindi siya magkapalit-palit. Especially kung marami kayong tatanggalin, kasi may mga bolt dyan na hindi magkakapareho ang haba.
Yung iba maiksi, yung iba mahaba. Eh, siyempre pag nagkapalit-palit yun, baka masira yung ano na, yung lock. So kaya ang gagawin mo ron, pag susunod-sunodin mo siya para hindi mawala yung ano mo. Hindi ka maligaw kung saan mo siya ikakabit, kung saan mo unang tinanggal, doon mo siya ikakabit, sunod-sunod lang. Ayun. Since malinis naman ito, balik na lang natin. Itakpan na lang natin. Para spark plug yung tignan natin. Madali lang po yan, huwag po kayo matakot. Wala po tayong masisirang makina dyan o kaya kahit na mga mula ko masisira dyan. Kapit lang ang pagkat, magtulak na alis. Ito, tagalin ito. Yung tawag dito. Map sensor po yan. Tagalin ito. Press mo lang naman ito, tapos butin. Pero normally kung marami kayong gagawin na may mga sensors, asay tatanggalin ito. Pero kasi hindi ko natatanggalin. Ano naman ako, nagagawa ko na siya dati. Hindi rin ko pwede naman siya tanggalin. Sunod-sunod lang, ilagay nyo lang sunod-sunod. Tapos ito. Itong screw. Luluwagan lang naman yan. Avanza po ito, 2012 yung model, pero yung mga parts nito 2011. Yan, luwagan nyo lang tapos hugutin nyo ito. Yan. Hindi mo kailangan tanggalin to. Ihayaan nyo lang siya dyan. Pero kung gusto nyo tanggalin, may bolt naman yan dito. Tapos tanggal. Yan po yung sinasabi ko kay importante. May mga hoses. Yan. So kailangan ibalik mo yan ng maayos kasi pag hindi niya nabalik, magluloko ang idol niya. Kaya kailangan may picture siya kung alin yung mga, kung saan siya nakalagay, saan location niya. Madali lang po yan, basta picturean nyo lang. Napakadali lang hugutin yan. Pati itong mga sensors, madali lang patanggalin yan. Yan. Makikita nyo. Ito yung mga coils. Ito yung huhugutin natin. Kaya importante po na may ganito kayo kasi hindi nyo siya matatanggal kung wala kayo dito. So ang gagawin lang naman dito, lilinisin ko lang siya. Tapos tatakpan nyo itong ano, para hindi siya madumihan. Yung throttle body, ito, takpan nyo kasi hindi pwede madumihan. Basahan lang, basta malinis. Tapos yun, tanggalin na natin siya. 10mm lang po yan ang tatanggalin nyo dyan, 10mm. Pag tanggal nyo, putin nyo lahat ng sensors. Ayun ang mga socket. Kasi hindi nyo matatanggal yan pag nakasaksak yan. Madali lang po yan, press nyo lang lagi lahat ng button. Ay ng ano dyan, press nyo lang yan, okay na yan. Madali lang siya tanggalin. Tapos ang tip ko doon, kung gusto nyo maglilinis na naman kayo, isa-isahin nyo lang ang tanggal. Huwag nung sabay-sabayin. Luwagan nyo na lang sabay-sabay. Pero huwag nyo hugutin ng sabay-sabay. Luwagan nyo lang siya para pag hinugot natin mamaya, hindi na kami para balik-balik na magluluhod. Yan. So unahin natin. Tapos ulit. Ito naman pare-pares lang ang size, so okay lang magsama. Kaya kailangan check nyo yan. Tapos picturean nyo palagi ha. Bago nyo kalasin, picturean nyo palagi. Tapos, yan, mahuhugot na natin. Yan.
Ito yung coil. Actually, pag bago to, okay, hindi okay pa siya, yung hindi pa siya, kasi maluwag na to eh. Pero pag hindi yan maluwag, ito pwede mo na ito yung panghugot mo dyan. Pagka maluwag na siya. Kaso ano na kasi, medyo maluwag na siya, kaya hindi na kumakagat. Tapos ipapasok nyo lang po ito. Yan. Ito po yung pang-iikot nyo, pagtatanggal nyo. Hindi kayo makakatanggal ng spark plug na wala nito. So, mura lang naman po ito. Bumili na lang kayo. Mura lang po ito. Magche-check lang ako ng isang ano kasi bago palit ng ano nito, bago palit ang valve engine valve cover nito. Yung seal, bagong palit yan pati yung sa spark plug na seal. Bagong palit po yan. I-check ko lang 'tong isa kasi nagloko tong sasakyan dahil nawala ng langis. So ayan. Ayan po siya. Ayan. Ito po yung spark plug. Normally may magnet po kasi ito. Mas maganda kung bumili nyo may magnet nito. Para pag hugot nyo, sasama na siya. Kung hindi pa siya sasama, ito yung panghugot mo yan. Ito. Papasok po yan sa loob. Pagka natanggal nyo, ito yung panghugot. Papakita ko. Okay, ito malinis naman. Sabihin, ang ganda ng niya. Maganda yung sulog kasi babalik na natin. Hindi mo kailangan linisin. Pero pakita ko sa inyo paano tanggalin siya na gamit yung ito, coil. Papasok nyo lang po siya. Ayan, huhugot nyo. Kasama na siya. Pag hindi po siya natanggal, sumama dito, ito po pang uhugot nyo. Salpak nyo lang doon. Pagka maluwag na tanggal na lahat ng nut, yung bolt, isalpak nyo lang po yan. Sasama na po yan. So, ibabalik na natin. Painit. Yun. So yun lang po, safe procedure po gagawin nyo sa lahat ng, kasi apat ang spark plug nito pagka mga gasoline na sasakyan, apat ang spark plug. Balik ko ano yung ginawa mo rito, check mo lang siya isa, pati yung ibang spark plug, gugutin nyo na rin. Pero ito kasi bagong palit ko to, bagong palit yung engine block nito, seal, engine block oil seal, bagong palit yan. Tapos pati yung sa bagong palit, so hindi ko natitignan yung iba. Sure naman ako, tsaka yung spark plug nito bagong palit. Pinakita ko lang yung procedure, at least isa. So ibabalik ko na lang po siya. Yun, pagka ibabalik nyo naman, ganun lang din po. May mga screw naman yan, kung saan nakalagay yung screw. Kaya importante, pinicturean nyo. Pag binalik nyo po, salpak nyo lang po siya. Tapos kung saan po nakatapat yung screw, ito yung butas. Kung saan siya dito, dyan po yan katapat. So hindi kayo maliligaw din. Ayan o, kaya isa-isa. Yan, dyan po siya nakatapat. Hindi po yan malalayo kasi tapat po yan sa board. Hindi nyo kailangan maghanap pa ng ibang dyan. Hindi kayo magkamali ng balik dyan kasi tapat yan sa board. Kaya kailangan may picture ka lang para sure ka na dun talaga saan kalagay. Kasi katulad dito meron pa ako sa kabila. Pero hindi yan dito. Dito yan nakalagay sa lahat. So, higpitan mo lang siya. Yan. Tapos may pet. Tapos sa ganito. Nandiyo sa akin. Ulap mo lang. Gawin na po siya. Tapos sa'yo pa na. Babalik pa kanya. Tanggal ko. Balik ko lang po eh. Yan. Sa'yo nito. Push lang po yan. Pagkatanggalin. Push din. Pagka push yung basta ito may sa likod. May tangkip. Pag babalik mo naman siya, tutulak na siya. Okay. Ganun po kasi. Napakagad. Yan. Kung gusto nyo magkamanap marutin yan. Yun. Tapos ibabalik na po natin yung kanyang cover. Kaya dapat may picture kayo kung alin yung mga tinanggal yung hose. Katulad dito. May hose to sa ito. Kaya may bagyan sa bagyan. Balik natin. Para mabuhay natin. Tapos tapos na lang po ito. Saan siya palagay dito? Balik ko lang mga hose. Kaya kailangan may picture kayo para alam ko. Alin yung hose ang palagay dito.
Disconnect itong socket. Sensor. Sensor. Tapos sensor. Tapos, check. Balik natin yung sensor. Yun. So, kung para safe nga. Kung paano tinanggal, yung last na tinanggal, last in, first out. Ay, first out, last in. Check ko, last in, first. Ay, last out, first in. Para, hindi magkakalit-kalit. Pwede ko ito yung open match dito. Kaso wala ko nun kasi nabili ko wala ng mga pin-tools. Pero yung pin man natin sa akin. Kaya tools kasi ko ng motor ko na pwede sa sasakyan. Kaya dual purpose na siya. Guys, kung bago lang kayo, guys, sabi ko, pakalagay yung negative terminal para sa'yo. Sisa ko, pagkalit na tatanggal, ay tatanggal siya. Basta may gagawin yung electronics na magtatanggal na, magtatanggal ng sensor, tatanggal yung negative terminal. Pero pagkalit na natin. Iiwasan naman doon yung may mag-spark. Kasi mamaya dumikit yan, tapos biglang mag-spark, masusunog sa akin yung pyesa. Ayan, so, pagkalas natin, kasi babalik lang ito. Ayusin mo lang itong gasket niya. Tapos, yan. Ayan guys, yung actually tinuturo ko sa inyo, basic ano lang to, basic na maintenance check ng sasakyan. Especially kapag nagloko yung mababa yung idle nyo. Kasi pag medyo mababa ang idle, usually ang problema nun, spark plug, palitan ng spark plug. Hindi naman siya ibig sabihin palitan pala yung spark plug. Pagka mahina ang idle mo, pwedeng puno ng carbon yung spark plug mo, so linisan mo lang, liha lang ang kailangan nun. Or kung hindi man carbon, puno siya ng langis. Sabihin, pumapasok yung langis mula dun sa engine, pumapasok mo siya dun sa may spark plug. Pagka gano'n naman po, pag may gano'n naman yung issue, ibang case naman yun, sabihin, itong valve cover gasket mo, sira na, malutong na yan. So ito naman yung papalitan mo nun. Wala kasi akong video pero bagong palit lang to nung nakaraang buwan. Ako nagpalit nito. Hindi ko lang na-videohan kasi hindi pa ako nag-start nag-video nun. Pero maganda sana yun kasi ito buo talaga siya baklas. Yung itong cover na to. Pero hindi ko pa siya na-videohan eh. Sa susunod na lang pagka ipapakita ko. Yan baklas kasi yan. Ang daming tornilyo. Dahil screw niyan ka-importante. Yung lagay ng screw, kung pwede siya pagsunod-sunurin o kaya kuha kayo ng karton, butasan nyo yung karton. Doon yung isalpak yung screw para sunod-sunod. Tsaka hindi siya maliligaw. Kasi nangyari yan ito nung pinalitan namin yung clutch nito, yung pinuha namin mekaniko. Hugot lang kasi siya na hugot, tapos lapag ng lapag. Nung binalik namin, kulang na ng isang bolt. Hindi na alam kung nasaan napunta. So kaya kulang na isang bolt sa ilalim. Kaya importante po na kapag magka-alas kayo, i-organize yung mga screw tsaka bolt para hindi siya mawala. Tsaka alam nyo siya kung saan nyo ibabalik. Kung ano yung tinanggal nyo, doon nyo ibalik. Kasi katulad nito pag tinanggal mo itong engine block, may ano yan eh. May maiksi, may mahaba. Tapos may maliit. So kung nakasunod-sunod doon, kung dito ay nag-start, sunod-sunod doon lang kayo ibabalik. Hindi kayo maliligaw. Tapos yun nga, pagka may idle kasi may idle issue, spark plug. Either marumi, or palitin, or pinasok na ng langis. Yun, pag pinasok na ng langis, ibang issue yun. Ito yung papalitan mo nun. And yung cover na gasket nitong engine block. Kasi yung gasket nito, included na yung gasket nung sa spark plug. Tapos next doon, pag idle yun ito kasi before may issue tong dalawang sasakyan na to eh. Itong Vios tsaka Avanza. Ako naayos ko na kasi. So wala na siyang ano. Yun lang yung problema nun. Kaya pinakita ko lang ito. Pati ito kasi isa to sa may problema kapag mahina yung ano mo, yung hatak mo tsaka yung idle mo. Kasi baka marumi na yung air cleaner mo. Either kung pwede pa naman pabugahan mo or palitan mo na talaga. Tapos meron pa kasi yun iba, map sensor, pero hindi na, ibang topic na yun. Sa susunod na natin yun. Dito na tayo sa spark plug. Yun lang guys. Thank you. Basta subscribe lang po kayo para matuto po kayo. Especially itong mga basic lang muna tinuturo ko sa inyo. Kasi nakaraang week ang ginawa ko, medyo pang extreme DIY talaga yun. Medyo matrabaho siya sa ilalim ng sasakyan.
ito mga basic, pwede nyo gawin to. Yung kasi sa ilalim, medyo pang mekaniko talaga siya. Tapos, kailangan mo talaga ng mga special tools. Pero nasa sa inyo yun, kung gusto mong maging extreme DIYers, patulad ako, hindi naman ako mekaniko, pero nag-DIY ako ng mga extreme na problema ng sasakyan. So, ganun lang po. Puro basic lang po tayo, tuturo ko muna sa inyo. Hanggat yun yung pwede natin maituro. Thank you po.